Auntie, My favorite na. Pizza. Thank you. Magpapasulat sana ako dito na. Hoy. I wanted to write. Video ito. Ito ang picture. After how many years? Ay, wala po may, itong gamit namin ito. Tagal-tagal na. Ito namin lalaki. Tagal din sa Tagal na natin nagkita talaga. Puro retired na mga tao dito. Retired. Gusto niyo nang ito? Yung dalawa. Itong pinsan ko na to, noon sabi ko one time umuwi ako from the States. Nasa Manila, sabi ko, I'm craving for yung biko. Alam mo, nagluto. Pinagluto niya ako, no? Tapos nagluto. Talaga? Tapos Ayun ko na yan. si Ermi, nagluto. Hindi nagluluto yan. Pero by theory lang. Nagluto niya ako ng biko. Nagulat sila, nagluto ng biko. Hindi ba malala? Sino kayo nagturo sa akin? Alam mo, by theory. Ba't ginamit mo? Kasi sabi mo, yun ang kinikrave ko, gagaling mo. Nagluto, tapos nagulat sila. Si Manong Ermi nagluto ng biko. Iba natuto ako kay Manang Dining. Siguro. Si Manang Telma naman, ang natinuro sa akin, pagluto ng mani. Iba-ibang luto ng mani. Nilaluto. Siyempre, kung water, di boiling. Yung isa kung saan. Boiling yun. Sa libre Iba talaga. Sand ng O kaya oil. oil. May bunso. May Bunso ko yan. Oh, mas matangkad sa amin. Nurse din yan. Mas matangkad sa amin. Nurse Nurse yan. yan, nurse. Yes. Nurse yan. Registered nurse yan. Psychology. May anak ka ng ganyan. Tangkad. May anak ka ng gano'n. Ilan anak mo? Dua. Isa pa yan? May isang, ito si bunso, di pa nga. Yan ang nila. Panganay mo ba yan? There's a lot. Panganay ko lalaki rin. Nurse yan.